Ikaw ba ay walang pambili ng pedal? At ang pedal mo ay umaalog na? Halika, samahan mo ko na pag-aralan kung paano ayusin ang ating umaalog na mga pedal. So, marami na akong nabaklas. Ito ay aking pinag-experimentuhan lang. At nawa ay makatulong sa bawat katulad ko na walang pambili ng bagong pedal. Baka yung pedal na nasa iyo ay pwede pa natin gamitin at pwede pa natin i-repack at magamit natin. Hindi na natin kailangan bumili ng bagong pedal dahil alam naman natin na imbis na kailangan ibili pa natin, bili na lang natin ng pagkain. So, nawa makatulong sa inyo ang video na ito. Samahan ninyo ako hanggang matapos. Natin sa pag-assemble ng pedal o pagre-repack ng pedal, itong triangle wrench, yung Y triangle wrench na number 10, 12, 14. So pwede rin yung letter T. So ito yung available natin, yung letter Y, at ang magagamit natin dito is number 12 and number 14. Siyempre, number 15 na wrench para pangkapit dito sa may bandang pedalan niya. Ito yung sinusok-sok sa crank arm. Yan. And then, kailangan din natin siyempre ng grasa. At kailangan din natin ng Phillips screw o anumang pantanggal natin dito sa mismong takip. Sa likuran. Saan natin to? Yung takip, kailangan natin magdahan-dahan. Pero itong pedal na to is para lang sa tutorial. Kahit hindi ko na ito gamitin. So, natanggal na natin yung takip. So, ang next natin, kailangan natin ng 15. Itong 15 dito natin ikabit sa may bandang kabitan ng crank. Para pag pinihit natin gamit ang Y, hindi po siya gagalaw. So, pasok lang natin dito. Meron po siyang tornilyo or nuts sa loob. Kaya kailangan natin gamitan to or yung letter T nga. Kasi nga meron siyang nuts sa loob. Dahil kung ito lang ang ating gagamitin, hindi siya papasok. Hindi po siya makukuha. So, kailangan talaga natin ng ganitong gamit para po matanggal yung nuts sa loob. So, hawakan lang natin dito at tanggalin natin yung nuts. Gamit ang number 12. I think number 12 to. Hindi number 12, number 14. Medyo matigas yung nut. Kaya gamitin natin tapakan natin.
matanggal yung nut sa loob. Kung wala kayong number 15, pwede rin katala, or di kaya mas maganda yung vice grip para mas kapit na kapit yung pagpigil niya. So, pakita natin itong nut na natanggal natin. So, ito yung nut na natanggal natin. Tapos meron pa siya ulit sa loob. So, dalawa yung nut niya. So, ito kaya ito umaalog kasi yan o. Naririnig niyo ba? Yung bulitas niya is wala nang grasa, natuyo na. Ulitin ulit natin to. Number 14 naman. Yan. So same lang, napakadali nito gawin. Kailangan lang natin ng gamit talaga. Kung nasa loob naman nito yung pangalawang nut niya, madali lang siyang tanggalin kasi medyo maluwag siya. So ito yung pangalawang nut niya. Ayan. Meron pa siyang washer na kasama. Ayan o. Sitalsikan yung bearing. Ayan, tanggal na natin siya. Tanggal na natin. So, kailangan natin linisin to. Wala na pala siyang grasa. Ayan, lapit natin. So, tuyo na pala siya talaga. Ayan, wala. May degreaser kayo, degreaser na gamitan nyo ng degreaser para matanggal yung mga natuyong lasa. So ito hindi na natin gagamitan ng degreaser para mabilis, for tutorial lang naman. So ang pagre-repack nito, napakaliit nitong bearing na to, napakaliit. 0.1. Pakita ko sa inyo yung bearing. Yan. So, napakaliit talaga ng bearing. Isa sa naging problema ko kung paano siya ilagay. Pero nasolusyonan natin. Turuan ko kayo kung paano. So after po natin siyang linisan, siyempre lalagyan na natin siya ng grasa sa loob. So ito yung ating grasa. Isa sa napaka-importanteng bagay upang umikot yung ating, para umikot ng smooth yung bearing. Sunod, ilagay natin yung mga bulitas. Ang bilang ng bulitas 13. 13 dito sa harapan at dito banda sa likuran.
magnetized na, may magnet po kasi ito kaya ayan, mapansin nyo malikit yung bulitas. So pwede rin tiyane para mas mapabilis kasi ito minsan matagal pa dinidikit din yung ibang bulitas mo, pero mas maganda kung tiyane talaga. Hindi ko lang mahanap. So, ang bilang po ay 13. Huwag natin kakalimutan. 1, 2, 3, 4, 5. 6. 7. So, paikot lang naman siya. So, 30 na siya dito sa unahan. So, itong pagre-repack o pag-aayos lang ng pedal para sa mga kagaya ko na walang sapat na pera para makabili ng bago. Pero kung meron ka namang pambili, hindi advisable sa ito, bumili ka na lang ng bago. Pero kung wala kang pambili, try mo na gumawa o ikaw mismo ang mag-ayos ng pedal mo. Nakatipid ka pa, natuto ka pa. Natuto pa tayo. Lagyan natin po ng grasa. Yung sa tingin yung alam nyo na okay na yung grasa. Huwag din naman sobrang unti. Huwag din naman sobrang dami na napakapatay. Yung saktuhan na alam nyo na okay na. So after natin lagyan ng grasa, lagyan na ulit natin yung bearing. So kanina ang bilang is 13. Ganun pa rin po yung bilang dito. 13 pa rin po. So ang problema talaga sa magnetizer, lumabalik yung bearing. Sabi natin na kapatunayan dito. Siyang. So, pinigit ito dito. Kamay na lang talaga natin. Sa dalawa, tatlo. Kailangan bilog talaga siya. Hindi siya makapasok para hindi siya sumuglan. Sama-sama lang. So 13 na to.
And then, balik natin yung yung pangalawa natin tinanggal ito. Balik natin itong kinakabit sa pedal. Pasensya na po kayo sa video natin. Hindi pa good quality. Yan. Tapos, ikabit natin yung pangalawa natin tinanggal. So, sa pagre-repair ng isang bagay, kailangan alam natin kung ano yung una natin tinanggal at yung huli natin tinanggal. So, kapag nagkabit tayo kung ano yung huli natin tinanggal, siya naman yung una nating ilalagay. Kaya, kailangan tandaan natin. So, screw yan. Itong bolt. Gamitin natin ito. Magalaw mo siya. Pigilan natin. Gamitan natin na 15. Pero madali lang naman po ito ikabit. Madali lang din itong tanggalin. Kung paano natin siya binaklas, ganun din natin siya ikakabit. Wala tayong ibang gagawin. Yan. So, siguraduhin natin na hindi siya gumagalaw katulad nila. So, kulang pa sa higpit. Yan, so hindi na siya gumagalaw. Yan. Smooth na rin yung kanyang ikot. So mukhang maganda yung ating pagkagawa. Sunod, ikabit natin yung spacer. Sunod yung ating unang binaklas na bolt. Same lang. Paano natin siya tinanggal? So, ganun din natin siya ikakabit. So, minadali natin for tutorial lang naman ito. Para huwag natin masyadong higpitan tong bolt na to. Kasi hindi siya aanda, hindi siya ikot. Huwag din natin masyadong luwagan, baka mapalitan. So, kapit na natin to. At pagtapos kapit natin tong takip. Napakahalaga ng takip. So, yan, maganda na yung ikot ng ating pedal. Magagamit natin ulit siya. So, ganun lang kapag tumunog ulit, nagkaroon ng nabasa or di kaya nagkaroon ng problema sa tingin natin. Ganun lang, save lang yung ating gagawin. At least, nakasave tayo ng ating pera. Hindi tayo papalit-palit ng pedal. At same time, pwede natin itong gawing business. Yung sa mga gusto magpaayos ng pedal. So, nawa ay makatulong sa inyo ang video ko.